mga netizens galit na galit sa mga banat ng manager ng sikat na aktor para sa kanyang hiniwalayang sikat na actress alamin kung ano ito Tapos ang mahabang pananahimik ay nagsalita na ang kapuso actor na si Paulo Contes sa pamamagitan ng Instagram post o call sa kanilang paghihiwalay ni LJ Reyes. Nilinaw na nito ang lahat ng mga akusasyon na nagsilabasan matapos ang pag-unfollow at pag-delete niya ng photos nila together ni LJ na nakasama niya sa loob ng anim na taon. Nilinaw rin nito na hindi sanhi ng kanilang paghihiwalay ang leading lady nito sa pelikulang A Far Away Land na si Yen Santos. Ayon sa kanyang Instagram account ay inaya lamang niya ang aktres para may makausap habang nasa bagyo ito at dinaluhan lamang siya ng aktres bilang kaibigan. Mukhangang mas nadiin pa sa isyo ang dalawa matapos ang kanyang inilabas na statement dahil hindi naniniwala ang madlang people at idagdag mo pa ang mga netizens from Baguio na saksi mismo sa naging ganap raw ng dalawa. gayon Gayunpaman, umaasa ang talent manager ng aktor na si Lolit Solis na sana ay mapatawad na ang aktor sa mga kasalanang nagawa nito. Sa kanyang IG post ay ibinahagi nito ang naging saloobin niya matapos mabasa ang post ng dalaga. Dahil siguro birthday ni Mama Mary kahapon, kaya inspired humingi ng apology mga tao sa pagkakamali nila. Daanin ko na lang sa smile iyon. Apology ni Papa Digong at Paulo Contes, umpisa ni Manay Lolit. Sana nga tanggapin na ng taong palagay nila ay affected ng mga pangyayari. Ang dami ng drama ng buhay natin. Huwag na natin dagdagan pa pagpapatuloy nito. Hindi man direkta ngunit sigurado namang si LJ ang pinatutungkulan niya rito na sana ay tanggapin nito ang apology ng dating karelasyon. Admitted naman daw na may kakulangan na nagawa kaya hayaan na lang daw ang langit na magpasya sa ginawa ng mga nagkasala. Now, kung ayaw nyo pa rin tanggapin, okay na rin. Tuloy lang ang buhay. It will not stop your life as well as it won't stop theirs. Dagdag pa niya. Hay nako, kaya siguro ulan ng ulan para na rin luha na hindi humihinto. Salve at Gorgie, ingat sa baham, madulas ang daan parang buhay. Dahil madulas, pwede ka madapa. Kaya dapat mo gawin, bangon lang, ibaya na lang ang loob. Sa pa niya, kaya raw siguro panay ang ulan ay para raw itong luha na hindi humihinto. At pinag-ingat pa ang mga admin nito dahil madulas raw ang daan. Hinalintulad niya rin ito sa buhay na maaari kang madapa, ngunit ang dapat raw gawin ay bumangon at tibayan ang loob. Anyway, panahon lang ang makapagdidikta at si LJ lang ang makapagsasabi kung kailan at kung paano niya mapapatawad ang aktor dahil sila naman ang nagkasama ng anim na taon. Nauna na rito ang naging pahayag ng aktor sa kanyang kinasangkutan na isyo kay LJ Reyes. Black picture ang nakalagay sa dalawang post ni Paul sa IG account niya kung saan niya sinagot isa-isa ang mga paratang sa kanya ng netizens base sa panayam ni LJ kay Kuya Boy. After lumabas ang interview ni LJ, katakot-takot na pang-aalipusta at pambabatikos ang natanggap ko." I can't say I don't deserve it, kaya tinatanggap ko lang ito. I understand all your frustrations. Gusto ko sana manahimik, kaya lang marami ng mga nadadamay na hindi dapat. Kaya mas mabuti sigurong sagutin ko ang ilan sa mga ito. Una, drugs. Merong nagsasabi na meron siyang reliable source that I take drugs and as a result, sinasaktan ko si LJ at ang mga bata. This is not true. Minahal at inalagaan ko sila. I never laid a finger on them. Pangalawa, third party. Aaminin ko naging marupok at gago ako sa ilang taon naming pagsasama. I'm not proud of it. For that, I'm sincerely sorry. I'm truly ashamed of my actions. Pangatlo, Yen Santos. She was never the reason of our breakup. I was. Kung matagal na kaming hindi okay ni LJ, it was mainly because of me. Masyado niyo siyang diniin sa issue na ito. Pati pag-promote namin ng movie, nabahiran na ng kung ano-ano. Pang-apat, Baguio. When LG left for the States with the kids, I went to Baguio for three days. Dahil ayaw ko sa Manila at gusto kong makapag-isip-isip. Naging insensitive ako about the possible effects ng issue and I invited Yen for a day para may makausap since malapit lang siya sa North din. She went there as a friend. Hindi ko naisip na madadamay siya ng ganito. I'm sorry for this. Panglima, Lolit. Please stop bashing her. Nanay ko si Lolit. Natural lang na ipagtanggol niya ako kahit mali ako. May nanay din kayo, di ba? Hindi niyo alam ang mga pagalit at pangaral niya sa akin pag kami lang ang nag-uusap. Sinabihan ko siya to stop protecting me. Ang sabi lang niya ay hindi. Anak kita, hayaan mo ako. For that, I'm sorry, Nay. And thank you sa inyo pareho ni Nay Christy. Binanggit din ni Paulo sa nanay ng anak niyang si Summer na gusto niyang siya ang kumalinga rito. Pero dahil wala pang pitong taong gulang ang bata, kaya mananatili siya sa kalinga ni LJ. At nauunawaan daw ito ng aktor kaya pumayag siyang isama ang anak sa Amerika. I was very clear to LJ when I told her I want to see and take care of Summer kahit hindi kami okay. But I understand and respect her decision to go to the States muna. Sana balang araw makapag-usap kami ng maayos para sa bata. Madami pang kailangan pag-usapan pero sa amin na lang ni LJ yon At sana respetuhin nyo yon Humingi rin ng paumanhin si Paulo sa ex-wife niyang si Lian Paz at sa mga anak nila dahil nadadamay sa gulo at sa nanay niya na labis na nag-aalala sa kanya. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.